So mga idol, dito nyo na sa Baclaran. Yan, di na naman kita di makagala sa Baclaran mga idol. Kaya may babakalon na si Ludsky Motovlog. Go Rodi. Ay di mamakal daw kay Barato. Adi sa overpass mga idol oh. Yan oh, kita nyo na. Amo rin ang way pa dito sa Baclaran. Kaya upunan niya ako. Bahala na yun kung dumalaga ng cellphone ka. Yan. May mga kababayan daw kita din sa, ano, sa Baclaran na di nagkatrabaho. Yan. Shoutout nila sa ating mga kamasbati nyo, no? Didi. Didi kita maagi. Kaya may overpass man didi. Duro-diretso na lain eh. Ada na ako sa ubos. Amo na ng Baclaran da mga idol. Yan. Kita nyo? Wow, shoutout na lang sa mga kapwa natin mas bati nyo na adin na sa Baclaran. Adi si Ludsky. Magala. Kay mamakal kita sa brief din mga idol. Kaya aram naman nato na mahal-mahal sa mas bahati. Agoy, Rodi. Sa mga dili pa gali nakakadi mga idol sa Baclaran, amin ni ang sitwasyon didi sa Baclaran mga idol. Amin ni ang Baclaran, ang kagandahan lang niya na mga idol kay pwede ka na mag-video didi habang nagalakad na wala na didi niya na sa mga ano, mga snatcher mga idol, kaya mga snatcher didi nabangbang. Yan. So gali habang lakat-lakat kita mga idol, maga-shoutout anay kita. Yan, shoutout muna natin yung ating mga gwapo at mga ganda nating mga kababayan. Ayan, mega shoutout kay Jonah Gabriel, Christine Bases, at kay Owing iPhone Ro, mega shoutout kay Gary Tambago, mega shoutout Ramji Borino, mega shoutout Martinito Martinez, mega shoutout Dulukab Senop Enelin, mega shoutout kay John Abilida, mega shoutout Al John Refill, mega shoutout kay G Kalibog Antipolo, mega shoutout kay Care Paulo Apaya, mega shoutout kay Lance Romero Vlog, mega shoutout Aljon Dapadap, mega shoutout kay Robin Mendoza Nicolas, mega shoutout kay Luke RC, yan, mega shoutout kay Johnny Pinelas, mega shoutout Miss G, mega shoutout kay Amdi Kabug Abi, mega shoutout kay May Bosas, mega shoutout Riza Rodriguez, mega shoutout Richard Ligaspi, mega shoutout at kay June Mar Santiago, mega shoutout Ethan Medina, mega shoutout Jerry Campo Rapsing, mega shoutout RL Nunez, shoutout Donisa Bagaan, mega shoutout Jane G Almoradi, mega shoutout kay Hana Yori Dango, mega shoutout Angela Esparas, mega shoutout Mitch Parado, mega shoutout Josephine Magaluna, mega shoutout kay Bin Amador, mega shoutout at syempre yung ating kaibigan na napakaganda si Ma'am Len Rosas, mega shoutout Atong Cortez, mega shoutout Arman Vlog, mega shoutout DJ Marvin Vidrio, mega shoutout Abanyo Joshua, mega shoutout GR Altiza, mega shoutout Breaks Amaro, shoutout din Bolaos Room, mega shoutout Habi ko, yan, habi ko, habi mo, mega shoutout at kay Glenn Cabeles, mega shoutout at syempre sa mga taga-Tikaw, mega shoutout kay especially kay Angelo Labastida at kay Miguel Grotas, yan, mega shoutout syempre Team Squadron, mega shoutout kay Ma'am Jiki Vlog Toronto, Canada, kay Idol Chris Villatuang, kay Sally Kitchen, mega shoutout at sino pa, Baganan Group, mega shoutout at shoutout din kay Jmar Tokanaga Galicia, mega shoutout at kay Benjo Flores Vlog, mega shoutout De La Cruz Enod, shoutout Robin Mendoza Nicolas, shoutout idol kay Mian De Leon Hipolito, mega shoutout kay Kabatingan Vlog, mega shoutout sa inyo at syempre sa ating mga kapwa mas batin nyo dyan, mega shoutout at nga pala mga idol, kung gusto nyo magpa-shoutout, mag-comment lang kayo dyan sa baba para sa next vlog shoutout kita, no? Andito na tayo sa ilalim ng tulay mga idol. Yan, ito na yung mga kaganapan dito, no? Yan, at nga pala kung gusto nyo mamasyal dito, pasyal lang kayo, libre naman. At sa mga negosyante dyan, kung gusto nyo mamili ng mga paninda na napakamura, dito kayo bumili mga idol. Ayan, kasi malaki yung kikitain nyo pag dito kayo namili. At dito na lang guys yung ating video. Muli ako yung nagpapasalamat at ako nga pala si Ludsky Motovlog na nagsasabing hindi pa sikat pero laos na. Bye bye na mga idol.